Thank you, Kuya Mark. Ano po ba ang mga properties na dapat uh, magkaroon bago po mag-issue ng... Uh, o para po bawiin ang uh, pagkakandak po ng uh, search warrant? Oh, so, yung for example, magkakandak ng search warrant, ay yung, ano yung mga properties na pwedeng bawiin? Mm. Number one, yung subject of the offense. So, the ano subject of the offense? For example, ang pinag-usapan dito, shabu. Mm. Ang pinag-usapan dito, cocaine. So, yun ang kukunin kasi subject of the offense. Pangalawa, For example, drug lord ka, nagbibenta ka ng shabu. May ang daming, ang daming, kwarta sa kwarto mo. For example, doon sa kama mo, daming kwarta. Yung pera na yan, can be, pwede yung kunin in pursuit sa search warrant because yung kwarta na yan is considered fruits of the offense. Mm. Kita yon sa commission of the offense. Third, yung mga bagay na ginagamit as a, or use as a means of committing the offense. For example, Baril. Nag-hold up ka, may baril. Yung baril na yon ginamit mo as a means of committing the offense. So, yun ang kukunin. So, ano yung kukunin in pursuance of stress warrant? Number one, subject of the offense. Number two, fruits of the offense. And third, those uh, item used in the commission as a means of commission of the offense. Pero alimbawa ko yung Mark, may mga issue na yung alimbawa lang for the sake of conversation na nagkaroon po sila ng uh, search warrant operations, tapos nataniman ng... Oh, kasi may mga possibilities din, na may mga... syempre lagi natin nababasa sa balita, na may tanim-bibidensya. Uh, tani hindi lang possibility. Nangyayari yun. Nangyayari. Nangyayari yun na yung ibang ginagawa ng mga kapulisan, na kasi mahi mahirapan sila maghuli, hmm. ang ginagawa nila, tanim bala, tanim shabu, hmm. tanim ganada. Tapos, Ah, hindi ko siya sabi lahat, but nangyari ito. Mm. Natanim granada, tanim bomba, mm. tanim yung mga laking mga barrel. Para at least, walang waran, ah, walang, walang bail, no, no bail. Pag mga bomba kasi, non-bailable. So, ang ginagawa nila, lagyan nila ng malaking bomba ang bahay, then isearch nila. Lagyan nila ng ang daming shabu, tanim shabu. Kasi, alam mo, konti lang yung shabu. Yung mga drugs, konti lang kasi yan. Ilagay lang yun sa, sa pag, pag-search, that's why, ang sabi ng batas in conducting a search, hindi pwede basta-basta pumasok ang kapulisan. Kailangan, it should be in the presence of the lawful occupant. In the presence of any member of the family of the lawful occupant. Kung wala naman, at least two witnesses of sufficient age and discretion. Normally, ang ginagawa at least may may media personality na kasama sa, sa, sa pag-search may barangay kagawad or barangay loop or ano uh, tanod na mm. nandun or kap, barangay captain nandun. Pero at least kasama doon sa pag, uh, pagtingin kung may, baka may tanim bala doon or tanim siya po. Mm. So hindi basta-basta pwedeng pumasok lang ang, ang police team or ano dyan. Kailangan pagpasok, may, may, may mga witnesses talaga. Otherwise, kung wala, another violation yan sa law on search warrant, baka hindi magkakamit na ebidensya yon on the ground na baka possibility na tanim bala yon, tanim sabu yon. So, there is a possibility. We are judging here ng mga kapulisan. But ang sinasabi lang natin dito, the possibility na pwedeng lagyan ng bala, lagyan ng shabu, para at least uh, magdagdag kaso sa isang akusado.